Sara? Ayun to, mga sundalo pa, mga Navy, Air Force. Practice. Tumataas ng kaba eh. Kinakabahan na ako eh. Tulong din tagilid to lang. Para makita. Oh, yan. Asa sila, Milbe? Sila, Milbe? Ano mo ito? Chat mo sa Milbe. Tumakbo na kayo agad dito sa likod ng veteran sa likod. Parking kami. Hindi, chat mo sila. Hindi ko ito mga parang sabihin sa akin. Yan. Antapay po tayo mga kababayan. Okay ba ang signal natin? Ha? Oh, okay. Ay, ang dami. Mayroon kasi maraming nagpupulburon kaya maraming basher. Inggit-pikit na lang sila. Paano kasi walang nagmamahal sa kanilang katulad kay BP Sara? Kanino kay? Kaninong interview? Kami suni. Ayan mga kababayan. So, antabay pa rin po tayo kung naka-like pa rin, naka-share pa rin kayo. Like and share para dito po tayo. Antabay po tayo rito. Katabi po natin si Tol Yumi. Yan si Yumi. Ito si Tol Yumi. Boss Dada. Pwede mo Boss Dada yung mo rin? Dada TV. Dada TV. Ayan. Ayan, Dada TV mga kababayan. Kapatid po ni Miss Yumi Santiago. Mayroon dito silang vlog. So, pak din natin sila magkapatid. Ayan na guys, ito na. Pwede pa ako nakabili na dalawa. Wala na, binurdur ka na. Sabi niya, Likod dito ng veterans. Likod ng parking. Ayan. Hindi naman tayo maingay, pinapalayas tayo. Basta, love ka namin. Hindi lang mo ang mga
ito, press the press, ma'am. Ayan, magandang gabi po, Ma'am Inday Sara. Sa mga kasama po namin, nakalive pa kami rito ngayon. Ako si Limar Channel. Tayo dito. Ano ba yung sasabihin ko? Sorry. More than 24 hours na kulang. Huwag kayo maingay kasi baka palayasin tayo. Dito. Huwag tayo magsisigaw kasi baka pa layasin tayo. Yes. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa suporta ninyo sa akin, sa aking opisina, sa aking mga kasama sa Office of the Vice President, kay Yusek Zulaika Lopez, at sa lahat ng mga OVP personnel na kasama ko ngayon dyan sa opisina, especially yung mga pinapatawag doon sa hearing. Ma'am Bibi, kumusta na po kayo? Nakakain na po ba kayo? Nakatulog na po ba kayo? Katulog ni Ma'am Atty. Lopez? Well, actually, hindi din siya nakatulog pa. But nakakain na ako. Yes, thank you for asking. Maraming salamat. Nakakain ako kanina. Mga around 15 minutes ago. Kumain ako ng isang fried chicken. Wala din masyado akong ganang kumain, sir. Kasi, alam mo yun, parang hindi ko alam kung ano mangyayari bukas or mamaya. Parang pati nakakahawa yung trauma ni Yusek Lopez na parang hindi mo alam kung anong mangyayari mamaya. So, Laban lang. thank you. Thank you. Maraming salamat na hindi nyo talaga kami iniwanan simula pa noon kay President Duterte 2015. In fact, yung iba 2014 pa, 14, 15, 16 na hanggang ngayon. Diyan kayo. Maraming salamat sa inyo. Alam ko marami sa inyo ang siguro sa inyo nanggaling yung nabudol na term, pasensya na kayo. Hindi ko talaga alam na ganito ang mangyayari. Of course, diba, sino bang gusto na ganito ang mangyayari sa bayan natin na hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Ang expectation ko talaga was that, well, we start to become a superpower. No? Hindi lang the sick man of Asia. So, ganun yung expectation ko ay kamali ako. Kaya pasensya sa humingi ako ng pasensya. Bibi question, with this recent incident na in-invite kayo, maayos naman kayo umarap sa Congress, maayos na umarap sa Congress, si Atty. Lopez, tapos biglang may ganitong harassment na nangyayari sa kanyang buhay. Will you still allow any personnel from OVP na hindi? Kung ako lang talaga, hindi na talaga. Alam mo yun, klaro naman na kung ano yung motibo nila. Motibo nila is paninira. Kasi kung mag-imbestiga ka ba naman ng confidential funds, bakit yung Office of the Vice President, bakit DepEd lang? And daming opisina na mayroong confidential funds. Kung ikaw ba naman si Franz Caso, diba? Bakit babanatan mo yung Office of the Vice President for Confidential Funds? Ang dami namin na merong confidential funds. At ito pa, sa bilyon-bilyon na nakawan sa gobyerno, alam niyo yung lahat. Sinong magnanakaw ng 150 million at 500 million? A total of 650 million plus 125. Sino magnanakaw ng kasi mga matusin si you. Diba?
Kaya nga, ganun yung amount. Kasi it was based on, kaya nga ganun yung amount because it was based on planning. Kung ano yung buwan-buwan na trabaho. Diba? I mean, why was not the request 1 billion, 2 billion, 3 billion of confidential funds? Why was it 500 million? Kasi yun yung planning sa trabaho. Why was it 150? Sino magnanakaw ng 150 ngayon? Magkano na nanakaw ng mga congressman ninyo? Naku po, meron. Ako po ma'am, sa totoo lang, tatrabaho po ako sa gobyerno. Dati, hindi ko na kinaya. Hindi ko na po talaga kinaya yung bad government. Kaya po talaga nag-resign ako. Ganun pa man, no? Personal ko pumili. Ganun pa po kami bataan. Kami po biktima ng droga. Mga adik-adik na yan. Ako si Yung Santiago, yung tumatayo po ngayon na kauna-una ang biktima na lumabas for former president na tatanong kasi nasa biktima ng mga drug users and addict. I was molested before when I was young. So sorry. So ako po tumatayo po ako ngayon para sa inyo. Maraming salamat. Dapat hindi nangyayari yun. Opo. Kasi pinapayagan ng dati. Panahon pa, nabanggit ko na nga po sa vlog, panahon pa po ng tatay ng dati, ng presidente natin. Naging adik na po yung kapatid ko. Natigil po sila nung panahon po ng President Duterte. Ngayon, nung nawala po si President Duterte, siya na po nakabo, nagsibalik na naman po yung mga adik. Kaya nakakatakot na po talaga. Nakakatakot. Oo. Sa totoo lang, ma'am, kung maalala nyo, di ba galing akong Hinoo? Oo. Kasi meron kaming OVP Thanksgiving event doon. May lumapit sa akin doon, ma'am, isang nanay. Sinabi niya sa akin, Inday Sara, meron akong complaint. Tapos sabi niya, ang anak ko, addict. Ang anak ko, may kaso. Sinurrender ko ang anak ko thinking na magbabago siya sa loob ng kulungan. Ngayon, ang anak ko nagbebenta sa loob ng kulungan. So, sobrang sama ng loob niya kasi had to give up yung anak niya ipasok sa kulungan thinking na this will teach the person a lesson, my child a lesson. The person a lesson, my child a lesson. And then it turns out, so, hindi ganitong klaseng bansa. Walang may gusto ng ganitong klaseng bansa. Pero po namin ipaalam sa inyo ng buong pamilya namin, yun nga po yung sinasabi ko sa social media, isa po ang pamilya ko mula sa uncle, sa tatay ko mismo, nakapagbagong buhay po dahil po sa administrasyon ninyo at ng buong pamilyang Duterte. Hanggat may Duterte, wala pong gustong magdroga. Yung po ang ang takot nila sa pangalang Duterte. Kaya po yung suporta po sa inyo hanggang sa ibang bansa, hanggang langit po. Sabi nga po, mamatay mabuhay, tutulong at tutulong pa rin po kami sa Duterte. Yes. Yes. Thank you sa suporta ninyo at thank you sa paniniwala ninyo sa trabaho namin. At maraming salamat dahil sa kabila ng sobrang daming black propaganda at paninira, nandyan pa rin kayo. Mahigpit pa rin yung support. Tanggalan ba naman kayo ng budget? Gusto naman. Well, yes, nasagot ko naman na yan. Sabi ko na kahit anong budget yan, pagkakasyahin namin yan. Kasi kahit nung mayor ako ng Davao City, kulang naman lagi yung budget. Pinagkakasya lang namin lagi. Nagbabayad pa kami ng loans
ng City Government of Davao. Ito, mas lalong kakayanin namin ipagkasya dahil wala namang binabayaran na utang ang Office of the Vice Napakasimple President. niyo po. Pero yung nakita ko kung congresswoman na nakarelo mga Hermes, mga sino ba yun? At saka yung Abante, at saka si Kim Bulay ba yun? Si Kim Bulay, si Abante, si NPA, yung sinasabi si Chapusit. Eh ba, maganda naman, hindi ka humila, hindi nakabagay ang OOA nyo, oy. Tingnan nyo naman po yung Vice Presidente, napakasimple. Ma'am, hindi kasi mahalaga sa akin ang mga material na bagay. Maaga kasi ako parang merong realization sa buhay ko na ang ina, lahat ng gusto ko hindi nabibili ng pera. Kaya wala akong sa personal na bagay dahil talaga ganito na lang. Gusto ko maging doktor. Kahit gaano dami ng pera ko, hindi, naging abogado ako. Pinapasalamat ko sa Diyos na naging abogado ako. Pero yung gusto ko sa buhay ko, gusto ko doktor. Kahit gaano kadami yung pera ko, kahit gaano ka mamahalin yung mga relo ko sa sapatos ko, damit ko, sasakyan ko, hindi pa rin hindi yun ang gusto ko eh. Gusto ko maging doktor hindi siya magbili ng pera. Diba? Pero ma'am, ako po isa lang tangyari. Pwede po ba payakan? Oh, yeah. Bibi Sara, Yes, sir. bakit po ito ginagawa sa mga Duterte, particular na sa inyong mag-ama? Ano po ba ang inyong nakikitang dahilan? Well, lagi sinasabi sa akin, ito, hindi ito sa akin. Kaya ito, okay lang. Thank you. Galing ito kay dating Speaker and Senate President Manny Villar. Sabi niya sa akin, hindi ka titigilan kasi threat ka sa lahat ng gusto ng mga presidente. Hindi lang kay Martin Romualdez, hindi lang kung sino man mga nag-iisip dyan na gusto maging Pangulo, sa kanilang lahat. So, kung ikaw yung nauuna, lahat sila, ikaw yung target nila para mapababa ka. Pagkatapos mo, sila na rin yung mag-aaway hanggang merong isang lalabas na maiwan, matirang matibay. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya doon din ako may realization na hindi pala talaga ito titigil. Kasi wala pang eleksyon eh. At sa totoo lang, hindi nga natin alam kung may darating pa na eleksyon dahil dyan sa kagustuhan mag-chat-chat. Dahil merong isang ambisyoso na hindi naman siya mananalo sa eleksyon. So ang gagawin niya, papaguhin ko na lang ang konstitusyon. Dahil hindi ako mananalo ng popular vote eh. Malabo. Kukunin yung pinatapos sa'yo. Yan talaga yung plano. Kaya huwag niyo pong pababayaan ang Pilipinas. Okay. Kasi sa inyo kami aasa kasi kawawa ang buong Pilipino. Kaya ngayon, kung iiwanan niyo pa kami, sino pa ang tatayong totoo? Wala na. Kasi wala na po tayong pagkakatiwalaan. Kasi siya lang ang nakikita natin lumalaban. Na sana naman lahat tayo mga Pilipino, magkaisa na tayo, magwelga na tayo, at tansinin na natin yung presidente. Bibi Sara, magandang hapon po. Hello. Si Dr. Maninti po, Yes. lead convener ng MySoup. Opo. Gusto ko lang mong ipaalam sa inyo na masayang-masaya po ako paggabi nung magmura kayo. Ayun! Kaya maglaban yung bantang bayan ng Pilipino kasi kawawa po talaga kami. Kung mapupunta na naman kami sa leader na bangag. Oo, pero nandun pa rin ako sa hindi magandang example sa mga bata ang magmura. Kaya hindi nyo talaga ako naririnig magmura. But last night was an exasperation. Ma'am, di naman po masagawa Kaya- yung ano eh.
Kaya lumabas. Masamang magmura kung pangit ang nagmumura. Eh maganda ang nagmumura, may karapatan. Magmura. May malalim na May dahilan. dalalim na dahilan. Kasi nire-representa po ninyo, Vicky Sara, yung sambayan ng Pilipino na disappointed na masyado sa gobyerno. Ano? Kaya nung nagmura po kayo, parang kami po yung nagmumura talaga. Mundo, talaga mundo. Bibi Sara, Yes, may yes. nakahanda po ba kayong tumanda ngayon sa mga Madaming hinanda yung mga abogado, pero ako yung, for lack of a proper term, nagpupusifut ba, atras abante sa, pagpaso. Kasi, alam mo yun, parang iniisip ko, baka kung pabayaan naming matapos siya, yun yung sinabi ko kay Attorney Lopez. Sabi ko, i-endure, matatapos din yan. Baka pag pinabayaan namin, matapos na lang siya, makabalik kami sa trabaho namin. But sa ngayon, nagsabi na siya sa akin na gusto na niya talaga mag-resign. Hindi niya daw kaya yung nangyayari sa kanya. Kasi hindi niya daw matanggap na maayos siya na tao, maayos siya magtrabaho, multi-awarded ang syudad ng Davao dahil sa working relationship namin, very good working relationship namin. Meron kaming magandang division of labor sa trabaho. Politika sa akin, administration sa kanya. Pero hindi niya daw talaga kinakaya. Kanina, sinasabi niya, ibalik mo na lang ako sa nanay ko. But then, sabi ko sa kanya, hindi din kasi natapos yung check-up mo. So, sabi ng mama mo, tapusin mo yung check-up mo kasi hindi natin alam kung may something is wrong with you. But yun yung sinasabi niya sa akin kanina. Mag-resign na lang, then gusto na lang niya bumalik sa nanay, sa bahay ng nanay niya kasi doon siya nakatira. follow-up lang po? Kasi yung nabalita namin magdedemanda si Pangulong Duterte kay Tarian. Tuwan-tuwa po kami. Baka gusto nyo rin kami pasayain. Demanda nyo naman yung liderato ng Kongreso. Matutuwa po kami. Christmas gift po sa amin. Gigil na kasi kami na magkaroon ng action. Sabi nga ng Pangulong Duterte, buang daw yun. Nag-aalala din ako actually kay Pangulong Duterte kasi may edad na tapos mahina na yung tuhod kung nakikita nyo na natural sa mga may edad, mahina. Ganoon din kayo, ma'am. Hindi pa halata. Kasi ang tagal mo na nakatayo dyan. At saka andito kayo. Sabi ko kasi sa mga nangyayari, until 2020 pa po yan. Kami po, bilang mga supporters ng Duterte, especially po sa inyo, sa nakikita po namin, parang ayaw na po namin maglalapan ng 2020. Alam nyo, Kasi hindi talagang araw-araw po ang mga balita kung makikita niyo po, grabe po talaga. Patayan dito, hold up doon. Tsaka ngayon po, Ang mga kidnapping sa sa mga mga po bata. natin sa Kongreso mismo, convicted sa kukulong sa bugado. Iba po, parang iba lang po talaga nangyayari sa bansang Pilipinas. Kaya kami po nag-uusap na hanggang kailan tayo maghihintay yung mga taong bayan na hirap. Lalo na tayo pinahihirapan ng gobyerno nito. dapat siguro, no, as people who are in discontent, who are frustrated, who are exasperated tulad ng nangyari sa akin, who are angry, dapat siguro i-demand natin sa pamahalaan kung ano ba yung dapat para sa ating bayan. Kasi sa ngayon, hindi naman natin nakikita. Pero alam natin lahat kung ano yung gusto natin makita, diba? So dapat i-demand
natin yon sa pamahalaan na ibigay siya sa bayan, sa taong bayan. So, yun yung sa tingin ko dapat natin gawin. Tayo dapat yung nagbabantay. Tayo ang mata, tenga, May question po ako, ma'am. bibig ng Yes, po. Kung sakasakali po, naririnig tayo ng bangag ng presidente, nakipag-negotiate po siya sa inyo, nagkaroon po ng mga settlement agreement. Ang tanong ko lang po namin, makikipag-areglo po ba kayo sa nangyayari po na to sa bansa natin? Hindi ako tao na nagpapaareglo. Hindi ako. Yes. Alam nyo, ang ginagawa naman nila sa akin ngayon is sinaharas nila ako. Tinetreten nila ako. So, ang isa pang pwede nilang gawin is offeran ako ng pera. Paano nila ako offeran ng pera? Hindi nga naman ng pera. Ang mga ko. Diba? So, anong areglo ang makukuha nila sa akin? Pagkatapos nung nangyari sa akin, sabi ko nga sa inyo, di ba, politician ako. Politiko, sira na talaga yan. The moment na pumasok ka sa politika, sira na yung pangalan mo. Kasi lagi kang may kalaban. Oo, mahirap talaga, ma'am, maging politiko. Kaya hindi kakayanin lang Ma'am, ayaw ko magpolitiko, Tulong-tulong tayo. pero unfortunately, hindi siya nabibili ng pera na magsasabi ka lang na bibilhin ko na ayaw ko maging politiko. Sa inyo lang namin nakita yung totoo. Laban mo. Nakakapit na Ibig Strong ka pero kayang-kaya mo yung BP dahil kailangan ka po ng mamamayang Pilipino. Ano na po siguro ma'am ang magiging next move na po natin with all the turn of events na balak pa po nila na idala pa po si Atty. Lopez po sa Women's Correctional Facility. Ano po siguro ang next na po natin na gagawin, ma'am? Well, yes, sa ngayon, ang ano naman is, inaano namin lahat ng kung ano yung requirements ng doktor, lahat doon ng test na gusto nilang gawin, ginagawa nila ngayon sa taas. Nag-discuss kami ng lawyer ni Atty. Lopez, and then initially sa kanya is gusto niya talaga gawa ng paraan or ng reklamo man lang, kahit reklamo, at the very least a complaint to somewhere na makikinig na wala talagang tumulong sa amin kagabi. Humihingi kami ng tulong kasi hindi namin alam paano siya tulungan si Atty. Lopez. Kasi nga, hindi namin alam kung nahimatay lang ba siya, isa hindi na namin alam. Hinihingi na kami talaga ng tulong kagabi. Wala talagang tumulong sa amin. Tapos yung isa pa is yung pagnanakaw ng cellphone. Yung dalawang cellphone. Kung hindi pa ako nag-threaten doon na magpapile ako ng robbery, hindi nila ibabalik yung cellphone. At sobrang, panlilin lang. Kasi nung naghanap ako ng cellphone, binigyan nila ako ng cellphone. Buong akala ko, yun na yung cellphone na hinahanap ko. Matagal ko pa nakausap sa school na tinanong ko siya, ito ba yung cellphone mo o cellphone ni Laika? Kasi isang phone lang ang binigay sa akin. Sabi niya, hindi ko kilala yung phone na yan. Alam mo yun? Bakit mo pa kami linlangin na magbibigay ka ng work? Diba? May tanong po rin Bakit ako. mo kami gaganunin? Kasi di ba nag-aalala tayo pare-pareho? Baka tumatulong sa dating kinulong pa sa ako yung mga ito, si Benigno Aquino dati. Yung doktor ho ba natin ho dyan, talagang doktor ho natin. Baka mamaya doktor ng kalaban, madali naman si Atty. Lopez. Sana po, pabantayan din po si Atty. Lopez. Yan yung kanina nire-request ko sa media and sa inyong lahat. Kasi hindi ko na rin talaga, katulad ngayon bago ako bumaba,
nakatulog ako eh. Ginising lang ako kasi madami daw nag-aantay sa baba. Hindi ko na rin kaya na bantayan siya. So, kanina sa media, hindi ko pwede hatiin yung katawan ko na iiwan kay Laika yung kalahati. Tapos yung isa, mag-i-inspect doon sa taas, magtatanong sa doktor kung anong gagawin, ganito, ganyan. So, tulungan ninyo ako na bantayan siya. Yes, ma'am. Yeah, well, yun lang naman yung hinihingi. Final comment na lang po siguro po on House Speaker po, Martin Romualdez, and everything that happened in the press call with the congressman. When usapin nga po na ipapantin niya po sana si Atty. Lopez lang po. Well, yes, na-detain naman siya. Panawagan na lang po siguro po sa mga congressman po. Naka-detain naman siya. At kahapon, hanggang ngayon, naka-detain siya dyan sa taas. Hindi siya makaalis dyan. Kung gusto niya, diba, kailangan pa niya nakabantay ang House of Representatives sa taas. In fact, she's not feeling well, but she's fully cooperating. Nagsasabi pa siya sa akin, mas mapapabilis ba ang pag-uwi ko sa Davao kung pupunta ako sa house sa Monday. At sinabi ko sa kanya, hindi ko masagot yan. Ang doktor lang ang makakasagot yan kung pwede kang pumunta sa Monday. Kasi gusto niyang matapos na siya, ma-discharge na siya, at umuwi na siya ng Davao. So, ma'am, do you think that this is a ploy for the elections now that it's coming up soon? Do you think that this is a strategy for the congressman so that they'll be able to win po? Well, I don't know how you will win with persecuting an ordinary government employee. So I don't know what kind of strategy is that. I don't know how you will win with that. But I know that congressmen receive money in exchange for hearings. And not one, not two members of the House of Representatives already admitted off the record. Pasensya na. Nangangailangan lang kami kasi election. Diba? So, yun. So, I think kailangan natin magpahinga lahat kasi it was a very long day. I'm sure kung hindi kami natulog, hindi din kayo natulog kasi nandito kayo ngayon. Yes. From Batasan to Veteran, St. Luke's here. Mga OFW po nakatutok siya. Oo. Ay, nako. Alam mo, ang OFW, ang mga sektor na talaga, unang-unang, yumakap at tumanggap sa mga Duterte. Sila yung unang-unang sektor na united yung kanilang pagmamahal sa mga Duterte. Kaya napakalaki ng utang na loob namin sa ating Kami po ay nagpapasalamat sa panahon binigay mo sa natin. Yan. Hindi tayo makakasingit.